test natin. So, Delta D0 22 HT. Ayan. So, ito yung code niya. Okay, so test natin. By the way, isa to sa mga budget middle unit natin. So, may kasama na siyang case, may kasama ng LiPo battery, charger, ano pa ba? UBs. Ayan. So, for only 10,900. So, full metal na tong unit. Test natin. By the way, shoutout kay Sir Jeff. Test natin. Check nyo na lang to guys sa Google Drive natin. Auto.